everyone! Welcome back again sa aming channel. Thank you at nakabalik kayo muli sa aming channel. And welcome naman para sa mga baguhan dito sa ating channel. Alam ko, napaklik ka dito sa aming video kasi curious ka kung ano nga bang nangyari sa amin the past month na wala kaming ginawa and hindi kami nakapag-video. So anyway, I would just like to thank you people na nag-subscribe sa aming channel. And anyway, if you haven't subscribed in our channel guys, i-consider i-subscribe ang channel na to. Please do like this video and share to your friends na alam nyo makakatulong sa kanila yung video natin for today. Don't forget to comment down below kung meron pa kayong mga katanungan in terms of pagmamanukan. Hit the notification bell beside our subscribe button para at least guys, i-notify kayo talaga ni YouTube every now and then na meron tayong video na ilalabas here in our channel. And also, don't forget to like our page guys on Facebook. And guys, 13,000 subscribers na tayo. Thank you guys. Hindi ako magsasawang magpasalamat sa inyo. Dahil kung wala kayo guys, kung hindi nyo kami sinuportahan, kung hindi nyo kami sinubscribe, hindi nyo share, hindi kayo nag-comment, even sa pagtingin ng aming video, wala din kami dito sa YouTube guys, and I am very thankful dahil sa inyo. Nag 13,000 subscriber na ang channel na to. Ang bilis lang nag-grow guys. Talagang natuwa po kami guys kasi tinangkilik nyo ang aming channel. Dahil din sa inyo guys ay patuloy pa kami gagawa ng videos para din mabahagi sa inyo kung ano yung mga pamamaraan namin dito sa aming channel. Talagang nais namin i-share sa inyo yung journey namin sa pagba-backyard racing. Nga pala, welcome sa mga baguhan dito sa aming channel. And anyway, kakwento ko nga muna kasi nga magpa-flashback na muna tayo ngayong araw. Kasi nga nakakuha ako ng mga ilang clips doon na kung saan hindi ko natuloy. So ipapakita ko for today guys yung clip ng paggawa ng brooder namin. Please enjoy our video. I can't hear anything. Hi guys. Kaya na po silang tubig ka, katong dako nga tubig ka. It's a face, guy. It's a face. I have nothing to do with this, and I'm not gonna be an engineer when I grow up. I want to be a scientist. Okay, I'm not coming. Hi Kobe! Hi! That's our dog, guys. Don't. And our dog is a puppy. My dog's name is Scobie, and he's not very good of the friends of his other friends because her friends is very nice to him, but the friends of his friends is not very nice to him. So goodbye. Very good. And also, I love my doggy. I don't want my doggy to be lost. Okay, you can go now. So, ayan guys, yung bata doon na nakikita nyo is pamangkin ko yon. So, hi Pauline, shout out sa iyo Pauline. Dako naman tayo sa iba pang nangyari dito sa aming area. Nga pala guys, this is the time lapse guys kung saan naglinis kami ng aming bakuran or harapan ng aming fence kasi nga medyo marami na siyang mga sanga-sanga ng kahoy guys, and gusto namin mag-get rid yun para at least yung hangin is makapass through or makadaan talaga yung hangin na maayos kasi walang gaanong sagabal na mga sanga ng kahoy, ng mga iba pang mga damo, vines
na talagang umaakyat doon sa aming bakod. Ay papakita ko rin yung clip or yung time-lapse namin guys sa paglinis namin ng aking partner doon sa aming palibot ng aming bakod. Yun na yung itsura ng labas ng aming bahay at ng bakod namin guys. For as long as meron kang bakod, yung tao talaga ay talagang mahihiya na pumasok agad-agad. I-share ko nga din pala sa inyo na dahil sa inyo, meron na ako mga napili na mga magagamit natin sa aming backyard dahil sa pagsuporta nyo at dahil sa hindi nyo pag-skip ng aking ads. Ayun, nakabili ako ng mga ilang gamit guys na magagamit namin dito sa aming yard. Today, nakapamili na kami ni Mr. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung binili namin para sa aming mga alaga. Ilan sa mga binili namin for this month, yung itong ginagamit namin na salto guys. Hindi po ito sponsored ng salto guys, pero ito yung gamit namin sa aming mga sisiw guys. Nakita nyo yung mga oshamo namin na mga alaga. Ito po yung ginagamit namin. Why not try nyo din kasi sa amin okay yung eto. Ilan to sa mga bili ko guys dahil hindi kayo nag-skip ng aking ads. And bumili rin ako ng ating B-complex or yung Bilamil guys. Bumili ako ng isa ng malaki. Nasa 1.2 ata ito. So ito yung mapapansin nyo or makikita nyo always sa aking video. Tuturo partner ko ng aming mga alaga. Ito yung vitamins na ginagamit namin guys. Makakabili kayo ng maliit lang nito pero ito malaki tong kinuha ko. Kasi nga plano talaga namin na bumili ng maramihan kasi mas makakales din tayo. So ito yung nasa loob guys. Ayan. Ganito siya kalaki kasi 100 ml to for 1,200. Salamat guys dahil sa inyo. Nakabili na kami ng ganito kalalaki. Maraming salamat talaga sa pagsuporta ng aming channel guys. I guarantee you na marami pa kami i-share, ibabahagi sa inyo ng mga tips and tricks sa ating mga backyard. Bumili na rin pala ako ng square fence guys. Ito or yung tinatawag nila na limber. Nagpapasalamat kami sa inyo kasi naka-purchase din kami ng dahil din sa panonood nyo ng aming video ng iilan na mga gamit na pwede natin gamitin sa ating yard kasi alam naman natin kapag kompleto tayo sa gamit is mapapadali yung ating pagpapalaki or pagpapakondisyon ng ating mga sisiw. Ito yung binili namin guys kasama ng aming vitamins. Limber or square fence, ito yung tawag nila. Ito po yung isa sa nabili namin guys. Maraming salamat nga pala at naka-purchase tayo. Mapapansin nyo, maraming mga ganito pero kulay green. Kinaganda nito, pwede mong malagyan ng sisiw. Mga 1 month pataas, hindi na siya makakalabas sa ganyang mga butas. Dalawa yung binili namin guys, isang red tsaka isang blue. So ang presyo naman nito guys is nagkakahalaga ng 550. So mas mahal to compare doon sa green. Ito kasi yung green na limber guys or na square fence. Yung sa baba kasi nito is malalaki yung butas, ganyan. Kung ilalagay natin yung ating mga sisiw dyan na tigwa 1 month old is makakalabas pa talaga. So yung presyo nun guys is nasa 200 plus lang. Ito times 2 ang kanyang presyo guys. Maraming salamat nga pala sa inyo dahil nakabili na kami ng ganyan. And guys, salamat din nga pala at naka-purchase din kami ng Galimax 21 ng dahil sa inyo.
Bakit yan? Because it's for breeder. Nakalagay with egg booster siya, guys. So, ayan yung ginagamit namin, guys, para naman sa aming mga inahin dito. Bumili din pala kami ng Galimax 2 para sa aming mga alaga dito sa yard. Yung mga para sa natives natin at ilan sa ating mga tag. Ayan, yung ginagamit din namin, guys. Ito, ilan sa nakuha namin, guys, this month. So, maraming salamat nga pala sa inyo. Hindi ako magsasawang pasalamat. Hindi ito sa pagmamayabang kasi wala din ito kung hindi din dahil sa pagsuporta nyo. Thank you guys. Yun lang yung ating video for today. Sana nag-enjoy kayo sa ating video and I am very thankful to you guys. Kasi nga nakabili kami ng mga ilan sa kailangan namin dito sa aming yard dahil sa panonood nyo ng video namin. Road to 14,000 subscriber tayo. Marami na tayo sa ating family here in Inday Puy Puy channel. Thank you so much guys. Anyway, if you haven't subscribed again in our channel, please do consider subscribing. Please do like this video. Share to your friends. Alam niyo makakatulong sa kanila yung video na to. Don't forget to comment down below guys kung meron pa kayong mga request video nyo na pwede nating ma-shoot in our channel. And do hit the notification bell beside the subscribe button para at least notify kayo ni YouTube every now and then nga meron tayong video na ilalabas here in our channel. And don't forget also to like our page on Facebook. Ayan po guys. And again, thank you for watching guys. Dahil sa hindi nyo pag-skip ng ads, karoon kami ng mga gamit na kailangan namin sa aming yard. And again, hindi sa nagmamayabang ako. Instead, naging thankful nga ako dahil sa inyo, dahil sa hindi nyo pag-skip ng aming ads, at dahil sa pagsuporta nyo. Sana supportahan nyo pa kami as always. Peace out everybody. Stay safe, stay home guys. Please do good and bye guys. Peace out everybody.